So yun guys, ito mas pa rin guys ang akin sa puno ng santol para lutuin natin. So yun guys, pa rin guys. Okay. Wala kang kapuso pa rin. Inuurog ka lang. Ha? Ayaw? Okay guys, may itong dalawa. Nalaglag. Ano sa taas yung nalagyan niya? Nalaglag to. Yan pa, dalawa. So guys, tingnan natin kung tamis. Ay, bulok pa rin. Ayos. Tamis. Okay guys, bali nakita na kami parang na puno ng nyog. Ayun o. So, ayun. Si pare pa na kukuha. Ay, upay kita gini. Okay si Papa. Okay si Papa. So yun guys. Yung isang rawog siguro man nasa 8 piraso nyog. Ayun, sinaglit lang ni parang Ingoy. Malupit na parasakat, paraket. Guys. So yun guys, 8 yung kinuha ni pare sa isang puno. So yun, kuha tayo mga dalawang nyog para ipanggata dun sa kinuha tayong santol. So yun, magluto na tayo. Tara! So yun guys, dito pa tayo sa likod ng natin, garden sa likod. So, mumuha tayo ng sili. Alam niyo na, mas labis yung luto kapag may sili. Ano yung sa santol, labis yun, tara guys, mata sili. Siguro tama to guys. Tama na to. Ikaw.
pamumula ng balat ng ano, nung santol. Yun yung sekreto niya para hindi mamula. Ngayon babalat natin to. So yun guys, bali ito ang pagluluto ng santol, dalawang klase ito eh. Mas madali yung kinukudkod niya, kinakayod sa kudkuran ng nyog. Mas madali yon. Kaya lang ito, ginawa natin ganito kasi maliit siya. Maraming maliit. So hindi siya kasya dun sa parang kayuran ng nyog. So hindi siya kasya. Kaya ganito ginawa natin. Yan guys. So yun guys, bali ito na yung nabalatan natin. So itatabi natin ito sa gilid. Para i-slice. Yan. So yun siya. Hindi siya mapula. Dahil sa asin. Yan. So yun, i-slice natin ito. Slice natin manipis lang. Yan. Mas madali sana guys kung kinayod natin to eh. Kaya lang problema, hindi siya kasya doon sa kayuran kasi masyadong maliliit. Okay. So yun guys, bali tapos natin gayatin. So ngayon, papakulan natin to para matanggal yung asim niya, matanggal. So yun guys, papakulan natin, tara. So yun guys, bali ito ngayon, nakapapaligis na tayo. So ngayon, pakulan natin para matanggal yung asim. So yun guys, habang nagkantay tayo kumulo ito para matanggal yung yung asim. Papakita sa inyo may bagong tanim ako dito sa gilid. Okay guys. So yun guys, ito yung itong tumubo na. Yung upo yan, upo malalaki, yung habang siguro mga sandipang na upo. Yun yung dalawa na yan. So meron tayong pechay, punla pechay, sile. So ito melon meron to. Ito dalawang to, melon to. Saka ito ampalaya. Ito spring onion. Ito. Ito parang kalimutan ko tanong dito eh. Basta meron to. Lahat yan. Ito guys, meron din to. So ito naman guys, meron din dito. Nakapunla tayo dito. Luya, may luya dito. Saka bawang. Meron din sa itong area na to. So itong area, siguro yung pag malaki na yung peche doon, nilipat ko dito. Tsaka nagpapapunla ako ng siling labuyo. So ayun. So pag lumaki, siguro diyan ko ilalagay sa dulo. So guys, tara magluto ulit tayo. So yun guys, habang nagpakul tayo ng santol, so ngayon, ay yung mga rekado, tayong gayatin natin para ready na mamaya pag-isa. So yun guys, bali ito yung lahat ng santol na napiga natin. So good na siya. Pwede tayong lutuin. So guys, tara mag-isa tayo.
santol. Ayos guys, yung anghang, saka yung asim maglaban. Ganito, kaya tayo. So yun guys, ngayon tapos na yung luto natin. Ito na. Titikman natin ngayon. Luto sa... So yun guys, ito. Lambot. Santol. May konting asim siya. Pero ayos. At sili. Ito nga. Kanin. Ayos din pala kahit yung ginayat. Mas malalasa mo yung santol talaga. Nagkagat talaga yung asim. Tama lang talaga. Na hindi ko masyadong pinakulang. Kasi pag pinakulang guys, mawawala na yung konting asim niya. Pero tama lang talaga. Chili, tibay. Sabi ng tulad ako lagi. Pag kumakain kami ng dami, kaya. Next night video natin guys, yung sinampalukang manok. Native na manok, sinampalukang. Alang, hindi pa siya ngayon kakabulaklak na yung mga sampalok ngayon. So, siguro by next 2 months ka pa tayo makakapag sinampalukang manok. Malasa din yung hindi papatalo yung tinapa. Siguro mas the best dito kung hipon. Hindi tingnan ko para mas the best dito. Pero dito pa lang harap na Mas tala siguro kung hipon. Sige. Ayos yung tinapa. Yung tinapa, lasa. Guys, tinapa with rice. Sama pa ng sili. Yung kagat talaga, ayos din. Kaya lang yung sili natin sa likod, dun sa may halos pabos natin yung sili. Pero hindi sa baba, meron pa naman, pero kaunti na kasi may mga tropa tayo napunta, nahingi ng sili. Siyempre, tropa, bigla rin yan. So guys, shoutout nga pala kay Tito Cherry, Salvacion, Landrito, ayan. CJ Landrito, ayan. Shoutout, mga pinsan ko yan.
Sa akin, pinsan. Guys, the best ulo ng tinapa. Sipsipam. Ayan guys. Anong ulo ng tinapa? Sarap na sarap po yan. Ano pag ano? Manut yung lasa ng gata. Sarap. Bali yung tinapa na yun, sa tropa yun, gawa ng tropa. So, binigyan tayo. Ito yung mga luto guys na hindi nakakabusog. Ano yung kahit lamon na lamon. Naparami lang yung pasok ng bigas. Kaya medyo ito lang sinapa guys. Lasa. Bentro ba kung Bisaya? Lami kayo. Shout out kay Argel. Yan. Galago. Tropa. May sipa talagang ang asim niya. Lumusot sa gilid. Labis. Ang kontra yung yung sili. Sarap. So yan guys. Kasi na namang successful video yung nagawa natin yung araw. Santol with karin ng baboy, tinapa, gata. Creamy, the best. So yun guys, maraming salamat sa lahat ng sumusuporta sa From the TV channel. God bless.